The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, ang maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico ay tuloy-tuloy pa rin para sa inyong mga masugid naming mga taga-subaybay. Abangan nyo ang aming pagpili, baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico. Manood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 1,000 piso. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Yayain nyo na puli ang buong pamilya, lahat ng inyong kamag-anak at lahat ng inyong kabarangay. Mag-online na at siguraduhin nakapalo na kayo sa aming mga official social media accounts sa Facebook, sa TikTok at YouTube, at ako Bicol Tabang Ora mismo, at manood na sa aming programa. Mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko ngayong araw na ito ng Huwebes. Mag-aama sa Maramba, Uwas Albay na aksidente sakay ng motorsiklo matapos maipit ng jeep sa kabaan ng Ligaw City, Albay. Isang buwan na raw ang lumipas, ngunit walang natanggap na tulong mula sa driver ng jeep na nakaipit sa kanila. Kasama natin ngayon, mga kaibigan, si Ginoong Joshua Regundula di Makulangan. Tukayo ko ito. Magandang hapon sa iyo, Tukayong Joshua. Magandang hapon din po, sir. Totoo ba na mga Joshua hindi babaero? Ay, hindi po, sir. Tama, sabi ko na, hindi ako nagkamali. Okay. Kumusta na ngayon yung lagay ninyo ng anak mo? Kawawa po yung dalawa kong anak. Dapat nga po nasa ospital sila ngayon. Kaso nga lang po talagang walang-wala po. Teka, ilang taon na ba itong mga anak mo? 15, 16 po. 16 and 15. Opo. Okay. So ilan kayong nakasakay sa motorsiklo? 4 po. 4. Sino pa yung isa? Yung panganay ko pong yung si Justin, gas-gas lang po ang mga tinamo niya. Wala siyang physical injury, wala siyang tinahian o ano. Di ba, alam mo ba na bawal naman yung sobrang ganong karami sa motorsiklo? Opo, alam ko po, bawal po yun. Kaso nga po, yung panganay kong babae, nag-request po sa akin dahil puro trabaho na lang nga po ako, nagdi-deliver pa ako ng Coke at saka Pepsi. Yun po, nag-request sa akin, Papa, puro na lang ikaw trabaho. Punta naman po tayo sa Almara, mag-swimming tayo ng parte. Nagyayang ipasyal mo naman. Ipasyal doon naman sa Punta Almara. Opo. Okay. Magbe-birthday po siya. Magbe-birthday. Opo. So doon kayo papunta sana sa resort? Hindi po, tapos na po. Tapos na kayo, Opo. galing na kayo sa resort? Hindi ka naman nakainom? Nakainom po ako. Medyo lang po, pero hindi naman gaano inom. Dahil po alam kong pamilya yung nakasakay sa akin. So nakainom ka lang ng konti, Opo. pero hindi ka naman lasing? Hindi naman po. Okay. So tapos na kayong mag-swimming? Opo, tapos So na maliban ba sa inyong mag-aama, may kasama pa kayong iba? Meron po, yung dating boss ko po, siyang naiwan po sa Pawar Resort. Tapos po nung namalayan po namin, sila na po yung nagbaback up sa amin. At saka yung tinanong niya po yung may-ari ng jeep. Kung yung, Teka, ikwento mo muna. So, galing na kayo ng resort, pauwi na kayo. Opo. Paano kayo nabangga nitong jeep? Yung jeep, pauwi na po kami. Ngayon po, yung jeep na kasalubong ko, ng one light lang po siya. Isa lang ang ilaw? Isa lang po ang ilaw. Tapos nabigla po ako. Mabuti nga po, nakabig ko ng kaunti. Kung hindi po, ilalim ko So akala mo hindi jeep? Hindi jeep, akala ko po motor. Motor lang? Kaya Kasi po isa lang ang ilaw? Opo. Okay. So, ano yung tinamong tama ng mga anak mo? Sa ulo po, tapos sa binti. Physical injury po. Okay. Kumusta sila ngayon? Nakakapaglakad naman ba? Ay, Wala hindi naman bang... Nasa bahay po, steady po sila sa bahay. Habang lang po ang inaano namin, first aid, yung panggas lang po. Wala po silang... May mga bali ba yung anak mo? Meron po, bali nga po yung mga buto. Pambihira, no? So matindi. Yung jeep ang nakabangga sa iyo o ikaw ang bumangga? Yung jeep po ang sumagi sa amin dahil nasa po ako, right of way talaga po ako, matindi talaga. Nakikita ko yung picture ng mga anak mo. Nakita natin dito. Yan, Mga babae yan? Lalaki? Opo, mga babae po. Lahat babae? Opo, babae.
Oo. Yung dalawang babae pong sunudan. Okay. So, pagkatapos ng aksidente, paano kayo? May tumulong ba sa inyo, yung barangay o ano? Opo, dinala po kami nung dahil ang sana nga po, didiretso pa yung jeep. Hindi kami sasaklong kung hindi siya nagsabi yung pasahero niyang, balikan mo naman yun. Tatakbuhan sana kayo. Opo. Tatakasan sana kayo. So, nung pagkaroon ng aksidente, pinigilan nung yung pasahero, Opo. saan kayo dinala? Sa sa lying in. Sino nagdala? Yung yung jeep na. Okay. Nagkausap ba kayo ng driver ng jeep? Hindi po. Nung mismong pangyayari na yon? Hindi po. Kasi po, blanco pa po yung isip ko eh. Okay. So, pagkatapos na madala kayo, umalis na? Wala na nga po doon. Wala na doon? Okay. Sino itong jeepney driver? Yung po ito, si Jameson Alcantara po. Jameson Alcantara. Sa Opo. kanya ba yung jeep? Ang sabi po nung hulugan daw po niya yun. Hulugan Kisayong niya. daw po. Opo. Okay. So, nung nandun na kayo, ginamot kayo, nagkaroon ba kayo ng pagkakataon na makausap pa rin yung jeep? Hindi na po. May-ari ng jeep? Hindi o po, yung kasi driver? nadala po kami dito sa ilang ospital. Yuduran, Sa Ligaw? Ligaw, tapos dito po sa BR. Okay. So, wala siyang ibinigay na tulong sa inyo or ayuda? Wala po, puro lang po yung ang nagsasalo po, yung ito pong kagawad na ito na si Ginny. Nakalimutan Okay. ko lang po yung niya, apelyido. So, ni minsan hindi man lang siya nakipag-usap sa inyo, hindi man lang lumapit sa inyo na, Brad, Ay, pasensya ka nung na. una po, dahil dahil nakikiirin siya po ito sa amin, na sa Alcantara nga, sa side ng asawa ko, ngayon, kinausap ko na lang siya ng masindihan, hindi na sa barangay nung una. Ngayon po, nakikipagmatigasan na, dumindi na sa pangyayari, ay doon ko na po siya inano sa barangay. Okay. Blinater ko na. Nakapagpa-blatter na kayo sa Opo. barangay. Pero, ilang araw na matapos yung aksidente? Na po, ng pitsa 22 na po ako nakapagpa-blatter. Pero pitsa 10, Totoo pumunta ba ako sa na bahay nila. pinigilan kayong magpa-blatter? Opo, inano po kaming kasi ang gusto ko po talaga doon sa kagawad, ura mismo po, I-blatter blatter po, tapos endorsement. Tapos ito namang kagawad, ay hindi, no, na lang natin yan na pag-usapan natin yung sitio. Sino ninyo, itong kung kagawad? Yung si kagawad Jean po, Jenny. Okay. Bakit daw pinipigilan niya kayo? Aywan ko lang po. Yun Na po ang mag-usap na lang? Opo. So, hindi nakarating sa pulis itong blatter na ito? Hindi nga po, kasi ang gusto nga po nila, dati, sabi nila, mag-aano daw ng pulis, pero wala po ako nakita doon na pulis mismo Okay. sa loob ng barangay. Okay. Tukayong Joshua, makinig ka na sa kabilang linya ng telepono, si Kagawad Hazel Jenny de Sonia. Ito yung kagawad na sinasabi mo, si Kagawad de Sonia ng Barangay Cabarian, Ligaw City. Kagawad, magandang hapon sa iyo. Kagawad? Okay, sandali lamang mga kaibigan at inaayos lang yung linya natin para makausap po natin si Kagawad. Ito yung sinasabi mo na hindi i-blatter ka agad dahil ang sabi sa iyo, mag-usap-usap na lang. Opo. Hindi ba kamag-anak ito ng driver? Aywan ko lang po, yun po ang hindi ko Teka, alam. taga saan ba itong nakabangga sa yung driver? Taga Kabarian mismo. Taga Kabarian, dito sa barangay na ito. Opo, sa barangay Diyan din din nangyari yung aksidente. Doon po sa Purok 3. Ng Kabarian. Ng Kabarian. Hindi ka nagtanong-tanong kung magkamag-anak si Kagawad at saka yung hindi driver? po. Hindi man pa ako Kayo, hindi anong barangay kayo? Ano po kami, Maramba, Maramba, Was, Was Albay. sa unahan pa. Purok 8. Okay. Alright. Sandali lamang. At sino yung nasa linya na? Para makausap na natin, mga kaibigan. So, paano ngayon? Ikaw ba nakakapaghanap buhay ka? Hindi po nga ako nakapaghanap buhay dahil napinjinti po. Ano yung dating trabaho mo? Ano po ako, pinante at delivery po ako. Ako lang mag-isa. So, wala kang kita ngayon? Wala po. Plus, Isang buwan perwisyo na. pa yung mga anak mo? Opo, Isang buwan na rin perwisyo yung pa. mga anak mo? Opo, Hindi isang nakapag-aral? Hindi po, nag-aalis po yung isa. Yung isa po, hindi ayaw na talaga po mag-aaral dahil nahihiya po siya. Nahihiya Yung na? panganay. Yung panganay ko po, Bakit nahihiya? Aywan ko po doon. Nahiya Kasi- na, nabalian? Hindi po, nahihiya po siya dahil medyo may edad na po siya. Akala ko dahil dito sa aksidente. Okay. So, ibig sabihin, perwisyo talaga. Opo. Kasi sino ngayon ang kumakayod sa inyo? Paano nyo natutustusan yung pang-araw-araw na Ang pangangailangan? nagsusuporta po sa amin, nagpapasalamat po ako sa mga kaguardians ko po, Mighty Red. Maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi na kami kakain. Dahil hindi na rin kami pinapautang ng boss ko dahil hindi nga po ako makapag-working. Oo, Hindi ako makapag-drive. yung misis mo, kumusta? Nandun po sila sa bahay. So siya yung Nag-aalaga, nag-aalaga opo, sa mga opo, bata. sa mga Wala bata. ring hanap buhay si misis? Wala din po. Sa bahay lang, housewife lang po. Oo. So sa tingin mo ba, ikaw ba yung makakabalik pa sa trabaho? Ay, sa kung- sitwasyon mong yan?
Sa pipilitin po, kaya ko pong mag-drive. Kaso nga po, ito po talagang tinatamo ko masakit. Masakit pa hanggang Opo. ngayon. Na-check up ba yun ng doktor? Na-check up po, sabi Ano daw, sabi? wala naman daw pong problema. Bakit po? Masakit. Baka ano lang. Bugbog. Oo. Okay. Para sa maaring legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya si Police Chief Master Sergeant Francisco Matusinos, ang Chief Investigator ng Ligao City Police Station. Sargento, magandang hapon po. Sir, good afternoon po. Good afternoon din yan po kay Sir Joshua. Tama Opo, po ba ako, opo. sir? Joshua rin po ito. Katukayo ko, sir. Po, sir. Good afternoon po. Opo. Sir, tama po ba yung ginawa ng barangay na pinigilan daw na magpa-blatter itong si Tukayong Joshua nung panahon mismo ng aksidente? Actually, sir, kanina nag-usap kami ni ma'am with regards po sa ganyang sitwasyon. Sabi ko, sir, hindi ko pwede makapag-conclude na pinigilan kasi sila po, sir, na nagsabi. Bakit Oo. naman po kung mag-conclude tayo na walang patanong-tanong sa barangay. Baka Opo. mamaya mauped natin yung barangay. Sabi, Opo. Pero kung halimbawa lang, sir, halimbawa, in general, Opo. hindi pwedeng pigilan ng barangay, halimbawa, yung involved dito sa, halimbawa, na aksidente, hindi pwedeng pigilan na magpa-blatter. pwede. Oo, talagang hindi po pwede. Ayun. Ready nila po yan magpa-blatter dyan. Okay. Hindi pwedeng ganun. Opo. Kasi ito yatang pangyayaring ito na pagkakabangga dito kay Tukayong Joshua at nabalian nga ng buto yung mga anak nito, ay walang record kahit yan sa pulis. Wala. Wala. Yun nga po, sir, ang sabi ko nung kanina. Sabi ko, ako, actually, sir, hindi ako magpa-interview kasi nga, sir, walang record sa amin. O, kumbaga wala tayong pagbabasihan. Isang buwan nakalipas, tumawag na lang sa akin kanina. Opo. Ganun, sabi ko, baka mamaya makasabi ako ng wala sa lugar. Ako Okay. naman Sandali lang, sir. Kasi wala kami, sir, actually. Opo. Blank po kami kanina. Ngayon, sabi ko sa kanya, Okay. sabi ko, bakit siya dyan dumirekta? Mm. Anyway, nandiyan na siya. At least masabihan ko na lang si sir. Sabi ko, sir, kung pwede, dito ka sa amin. Okay. So, So, yun ang pinaka-right forum dyan po. Yes, dito yes. sa aming impilan. pero ito ba, Tukayong Joshua, unang-una pinigilan ka, pero nakapagpa-blatter ka rin sa barangay? May record na? May record na po, nung 22 po, ngayong 22. November 22. Opo. Yung aksidente, anong petsa? Pizza 5 po. Pizza 5 ng Nobyembre. So, may record na rin sa barangay, kaya lang November 22 ka na nakapagpa-record sa Opo. barangay. O may record naman pala sa barangay, Sargento, sir. Sir, baka sir, October, sir. Baka October, November, tama, November. November 22. Ganito, sir. Ganito lang, sir, gawin natin kay Sir Joshua. Opo. Nag-usap naman po kami, sabi kanina, para malinawan po siya, dito sa aming impilan, after nyo dyan, sir, willing po kami dito para... Ayun! So pagkagaling niya dito, sir, diretso na siya dyan para makunan din siya ng pahayag dyan at ma-record Yes po. natin dyan para malaman Yes po, po sir. ninyo kung ano yung gagawin. Yes po, sir. Yes po, sir. Opo, Yun very na po good. ang sinabi ko. Sabi ko, hanggang doon lang ang aking limited na isasabihin. Kasi, in fact, sir, wala kami, sir, kuha dyan. Walang record. Wala kaming record po. Opo. So kailangan tama naman sir. So ang maganda nito, mabuti na rin sir at in-entertain nyo yung tawag ng staff namin dahil Yes, sir. ang maganda nito Anytime. dahil ngayon na natalakay natin ito, napag-usapan natin ito, at least matutulungan natin ito si Tukayong Joshua. Yes po, sir. Anytime po sa station. Opo. Maraming salamat, Sargento, at pagkagaling dito ay sasamahan ng aming staff ito para makapunta po dyan sa inyo. Yes Thank you so po, much, sir. Anytime po. Alam naman po ng investigador ko po, sir. Naghihintay na doon. Sinabi ko na in advance. Party ko na in advance din po ko ng present ko kasama ko doon. Opo, kawawa naman, sir. Nagkabali-bali pala yung buto ng mga anak nito. Yun nga po, sir, sabi ko, hindi naman, although na may mga insidente na duman sa barangay, pero kung mga ganyang instance, sir, siguro sa amin na po yun kasi Oho. serious na kung iisipin. Opo. Pag-iisipin. Opo. Maraming salamat, Sargento. Mabuhay po kayo. Thank you so much, sir. Yes po, sir. Thank you din po, sir, sa time. Okay. Kailangan na makapunta ka doon sa police station ng Ligao. Opo. Kasi, although may record ka sa barangay, pero sabi nga ni Sargento, pag ganyan yung katindi yung mga pangyayari, nagkabali-bali na yung mga buto, hindi na basta-basta sa barangay na unang-una, tingnan mo, nagkaroon ka tuloy ng pagdududa kasi pinipigilan ka nung kagawad magbablatter. At dahil yung driver na nakasagasay, taga doon pa sa barangay nila. So hindi talaga parang, kahit ako, pag ako tinanong mo, parang hindi pwede doon sa barangay. Dapat doon ka sa pulis. Kasi balay mo kung magkamag-anak pala yon, di ba? Or halimbawa, dating magjowa, doon na lang, halimbawa. Mahirap sa barangay. Ayaan mo, at aalalayan ka ng aming team mismo, tutulungan ka namin upang makapag-file ka ng formal na reklamo doon sa PNP at nang maipatawag yung nakasagasa sa iyo. So ang habol mo lang naman, Salamat po. ang habol mo lang naman, Tukayong, Joshua, magbigay ng tulong. Opo. Hindi ka naman magkakaso.
Nagmatigas siya? Pag nagmatigas po talagang kakasuhan namin. Ayun. Dahil yung perwisyo po sa amin, Yes. perwisyo sa mga... Tama. Kung hindi naman po talaga siya nagbiyahe nung time na yon, o kaya hindi Saka malaman natin, hindi- may lisensya ba yun? O Opo, hindi ko alam kung may license yung yun. rehistro ba ng jeep na yun ay rehistrado? Baka Opo. expire? Tapos ako lang pang hinihingian itong Jining Kagawad na ito ng lisensya. Ay, ikaw ako hiningan? lagi akong hinihingian ito ng lisensya? Ay, kabarangay naman kasi ni Kagawad. Sinisikap namin sana na makausap si Kagawad. Kanya nga lang ay hindi na yata nagpa-unlock, hindi na natatawagan. Yung nakabangga sa'yo, hindi na rin sumasagot. Ayon. Binibigyan sana namin ng pagkakataon. O, Kagawad, at saka yung driver. Ano nga yung pangalan ni Kagawad? Jenny. Jenny po. Hazel Jenny. At saka yung driver. Si Jimson Alcantara po. Binibigyan sana namin kayo ng pagkakataon na makapagpaliwanag at makapagpayag tungkol dito sa reklamo ni Joshua. Ang problema, hindi na kayo makausap at hindi kayo matawagan, hindi kayo sumasagot. Kaya abangan nyo na lang sapagkat sasamahan ng aming team itong si Joshua na makapagreklamo doon sa Philippine National Police at kung sakali, doon na tayo magkaharap-harap. Okay ba yun sa'yo? Maraming salamat po, sir. Anong masasabi mo, Tukayo? Maraming salamat po sa Ako Bicol po na masunod pong matutulungan ang pagkaka-aksidente po sa amin. At unang-una po kay Lord, hindi po talaga natutulog dahil ang batas pong totoo ay nasa pinakamataas po. Okay. Hindi lang po sa barangay nangyayari. Yung pangyayari po sa amin na ganito, sana po hindi na po masundan yung nangyari sa amin na Huwag na maulit sa iba. huwag na po maulit sa iba Okay. yung pangyayari. Sige. At yung pang pinapasalamat ko. Okay. Samantala mga kaibigan, dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Mula naman sa satellite office ng Action Co Center sa Partido Camarines Sur, makakausap natin si Anne May Canon, 18 taong gulang mula sa Tigawon, Camarines Sur. Humingi siya ng tulong sa ating programa para sa gamutan ng kanyang 4 months old na anak na naaksidenteng nahulog sa sinasakyang motorsiklo nang maipit umano ang damit nito sa gulong ng motor. Matinding pangyayari ito. Ani, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. Mari mo bang maikwento paano nangyaring nasabit yung damit ng anak mo doon sa gulong ng motorsiklong sinasakyan nyo? Pumalis po kasi kami sa bahay namin sa Matakla po. Papunta po kami ng San Rafael Tigawon, Camarines Sur po, sa lola ko po. Mamamasyal po sana kami. Nung paalis na po kami, may jacket po yung nakasabit po eh. Kaninong jacket? Yung jacket ko po. So yung jacket mo, suot-suot mo? Opo, yung kabila po hindi. O yung anak mo, karakarga mo? Opo, nakahiga po siya sa may paa ko po, tapos hawak-hawak ko po. Sino yung nagmamaneho ng motor? Yung ano lang po eh, door-to-door lang po siya. Habal-habal! Opo. Sumakay kayo ng habal-habal. Opo. Mabilis ba Kasi yung po takbo eh, ng motorsiklo? Hindi naman po eh. Kasi po malayo po sa amin yung sasakyan ng tricycle. Bababa pa po po eh. Tapos may dala-dala po akong mga gamit. Nung mangyari ba ito, malayo na doon sa bahay nyo, sa lugar kung saan kayo sumakay? Nakalayo na ba kayo o doon pa lang mismo? Opo. Malayo na po. Kasi nasa San Rafael na po kami mismo na nasa tapat po ng high So school. hindi mo na malayan So, yung jacket mo sumabit na sa gulong. Opo. Hindi ko po talaga alam nangyari. Ang bilis po talaga ng pangyayari. Nalaglag ba Kasi yung mismo yung anak mo? Nabitiwan mo? Opo. Na ano po siya, natapon po siya. Natapon? Naku, mabuti Opo. na lang hindi tumama yung ulo. Tumama po yung ulo eh. Yun nga po Saan? yung problema namin ngayon. Sa simento? Opo. Naku. Kasi nakuha ko po siya, nakadapa po siya eh. Okay, bubuti na lang hindi kayo nasagasaan ng mga kasalubong or kasabay ninyong mga sasakyan. Opo, konti lang po yung dumadaan po. Tapos may mga nakatambay naman po doon sa gilid, kaya agad po silang rescue. So kayo ba natumba yung motorsiklo, pati kayong yung driver sa ikaw? Hindi po natumba yung motor. Kami lang po dalawa ng anak ko po yung natapon. Natapon ka rin. Opo, Okay. nakaladkad po ako ng motor eh, kasi ano pa po yung jacket sa kamay ko. Okay. So kumusta ka ngayon matapos itong pangyayari sa anak mo? Ilan ba lahat ang anak mo? Isa lang naman po, first baby ko po. Anong sabi ng mister mo?
ayun po, umuwi po agad siya galing Maynila Oh. para po makita niya po. Kaso ayun nga po, wala po kaming pera nung umuwi siya. Okay. So, matanong ko lang, pagkatapos ng pangyayaring yon, kumusta na itong anak mo na sanggol pa naman ito? Sabi mo nga, tumapon sa motorsiklo. Kumusta ang kalagayan niya? May iba na ba siyang nararamdaman o ano bang nangyari sa kanya? Ngayon po, medyo okay naman po siya, pero kailangan pa rin pong patingnan yung ulo kung may dugo po ba talaga. May mga Kasi sabi sugat ba po, siya? Po? May mga sugat? Meron po. Sa kamay po, tsaka sa ulo po. Kawawa naman. Babae ba ito o lalaki itong anak mo? Lalaki po. Okay. So kayo ngayon ay dumulog dyan sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa partido sa Camarines Sur. Ano ngayon yung pinakapangunahing pangangailangan po ninyo? Para po sa pampa-CT scan po at pampa-laboratory po ng anak ko at sa mga gamot na rin pong kailangan po. Okay. So makinig kang mabuti ha at para malaman natin kung ano yung pwedeng tulong na maibigay sa iyo ng Ako Bicol Party List, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ginoong Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Partido Camarines Sur. Siya ang tatanungin natin at itatanong natin sa kanya kung ano ang maitutulong ng Ako Bicol. Norby, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon, partner Josh, sa ating pong mga tagapakinig, tagapanood, taga-subaybay ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Magandang hapon po sa inyong lahat at sa ating pong butihing dalawang congressman, Kong Saldico at Kong Jill, magandang hapon po sa inyo. Okay. Napakinggan mo ba, Norby, or nakausap mo na itong si Ani tungkol sa nangyari sa kanyang anak at ano ba ang maaari nating maitulong dito sa anak ni Ani? Ay, opo. Sa ngayon po kasi, pagkakalam ko po, sila po ay nakakonfine. Yung bata po yata ay nasa infirmary pa. Gawa ng isang aksidente na nangyari po habang sila ay nakasakay sa isang tinatawag na habal-habal. Aksidente po na naisuot ng nanay or nakasuot sa ano yata ng motor po, yung jacket daw po. Kaya siguro po ganun ang nangyari at tumilapon yung bata at yung nanay. Kaya po mayroon talagang kailangang gamutan at laboratory na kailangan gawin po sa bata. Gawin din po siguro sa nanay kung mayroong damage, titingnan din po natin ito. Pero priority din po natin, lalong-lalo yung bata at siya po yata yung medyo lubhang nasaktan sa nangyari pong aksidente. Opo. So Norby, sasagutin na ba ng Ako Bicol yung pagpapacity scan, yung laboratory dito sa bata at sa nanay? Opo, gawin po natin yun agad-agad kasi kailangan po yun. Ibibigay po natin ng buong libre po yung na ibibigay natin na laboratory at gamot po sa mag-ina. Lalong-lalo po yun sa bata. In fact, nakaalalay na po tayo sa kanila kanina o sa ngayon mayroon po tayong binigay na medical assistance. Ang pagkakalam ko po, in-endorse ko na po sila sa opisina ng DSWD doon po sa ating fund doon sa DSWD. Ayun, very good. Mabuhay ang Ako Bicol. Talagang ora mismo ang pagtugon at pagtulong sa ating mga kababayan. Bago kita bitiwan, Norby, para sa mga nanonood ngayon dyan sa partido area, ano ang maaari nilang asahan sa Ako Bicol Party List at yung mga nais humingi ng tulong at dumulog dyan, paano kayo hahanapin? Opo, ganito. Huwag po tayo magdalawang isip na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List, lalong-lalo na po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ang inyo pong lingkod, si Norby pong Magtanong, ang inyo pong provincial coordinator. Halos 24/7 na po tayo, 24 hours po tayo, lagi pong nakaantabay sa ating mga kababayan, lalo na po sa buong partido area. Buong Bicol na rin po at buong Kamsur po tayo tinutulungan natin, hindi lang po sa partido area. Kaya po sa mga manunood, taga-subaybay, mayroon po tayong mga kasama dyan, mga staff. Nandiyan po si Ma'am Remy, Sir Glenn. Nandito rin po ako. Ako po itawagan nyo lang. Sila po i-text nyo or i-message. Kami po handang maglingkod sa inyo 24/7. Thank you po. Opo. Maraming salamat, Ginoong Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Partido Camarines Sur. Mabuhay kayo dyan. Thank you so much. Okay. Balikan natin si Ani. Ani? Hello po. Narinig mo, Ani, alalayan, tutulungan kayo ng Ako Bicol, partikular doon sa pagpapalaboratory ng bata at sa iyo din at kung ano man yung gamutan. At may team kami dyan na aalalay sa inyo hanggang sa matanggap nyo na yung tulong at magamot na at malaboratory yung anak mo. Ano ngayon ang masasabi mo sa palatuntunang ito at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po at sa Ako Bicol Ora mismo po. Okay. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ama
Mula sa TV Albay, nangangailangang sumailalim sa isang CT scan upang malaman ang tunay nitong kalagayan matapos madulas at mabagok ang ulo nito. Para naman sa magang pamasko ni Congressman Saldico, isa mula sa inyo uli ang mapipiling matawagan at makatanggap ng 1,000 piso sa araw na ito. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulaw ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Parteles. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Kasama natin ngayon si Emily Del Agua, ang manugang ni Tatay Dionisio Del Agua, isang stroke patient at nangangailangang sumilalim sa CT scan matapos itong aksidenteng madulas sa sahig ng kanilang balkonahe at mabagok ang ulo. Magandang hapon sa iyo, Emily. Magandang hapon po. Opo. Sir Joshua. Kumusta po ngayon yung... Okay na po yan, okay po yan. Kumusta po yung kalagayan ng biyanan niyo po ngayon? Medyo okay naman po. Kaya kailangan po sa kanya yung maintenance siyang gamot para... Kasi stroke po din siya. Bakit ikaw na manugang ang nag-aasikaso? Wala ba siyang ibang mga anak? Kasi po yung mga anak nila na
Malalayo? Opo, yung dalawa nasa trabaho, nasa Manila. Nasa Manila. Opo, yung bunso lang na lalaki, nandito sa Legazpi, naga-tricycle. Kaya ako po ang nautusan na mag-asikaso. Opo, maghingi ng tulong Opo, dito. pero sino yung nag-aalaga kay tatay? May asawa po din siya. Kaya lang minsan, kaming mga niya. Saka yung asawa niya po, may Parkinson na din. Okay. Kailan pa na-stroke itong si tatay? 7 years na po. Matagal na po. Opo. Pakilapit lang po ng mikropono. Okay, ano ba yung naging dahilan ng pagkaka-stroke niya? Siya ba may mga bisyo o ano? Wala naman po. Mahilig sa taba? Wala naman po. Kung sa po sa dala na ng edad? Lahi po nila. Lahi. Ilang taon na ho si Lolo? 68. 68 na. Okay. Ito namang pagkakabagok ng ulo niya, kailan nangyari ito? Noong November 8 po. November 8? Oo. Bakit maulan ba doon sa inyo? Madulas? Opo, maulan. Saka madulas yung yung sahig. Yung sahig? Opo. Kaya nabagok yung ulo niya? Opo. Okay. Matindi ho ba yung pagkakabagok ng ulo niya? Hindi naman po masyado. Kaso, mataba po siya. Kaya, mataba? Opo, mataba. Okay. Nung sinabi mo mataba, tiningnan mo ko, nanay, ha? Okay. Nasaan po ngayon itong si tatay? Nasa bahay po. Nasa bahay. Buti na lang wala si Jeremy dito, Kung nandito si Jeremy, pwedeng si Jeremy ang tiningnan ito ni nanay. So, nasa bahay lang siya. May iniinom ba siyang gamot o ano? Bali, yung nagpunta ako dito para humingi ng tulong para sa maintenance niya na kasi stroke niya po. So ang kailangan nyo po, ang ilinapit nyo dito, yung para sa pang-maintenance niya. Opo, pati pang CT scan. Pang-CT scan doon sa ayan siya, Okay. Ano bang hanap buhay niya ni tatay nung bago pa siya na-stroke? Dati po siyang tricycle driver. Tricycle driver. Opo. Okay. Para tugunan Nanay Emily ang pangangailangang medikal ni Tatay Dionisio, makakausap natin sa telepono ang magandang si Ma'am Judy Binaobra, ang Program on Health Department of Social Welfare and Development at Medical Assistance to Indigent Patients o MAIP ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am Judy. Magandang hapon po sa iyo, Sir Joshua. Opo, Ma'am Judy, ano ho bang maaari nating maitulong tungkol po dito sa kay Tatay Dionisio na nabagok at may stroke po? Kaya po, Sir Joshua, bali po, after po ng interview niya, pwede na po siyang pumunta doon, Sir Josh, sa Tanchuling, kung saan po, pwede na po siya magpa-schedule niyang kanyang CT scan at kunin niya po yung mga gamot na available po sa loob ng hospital. Ibig sabihin, Ma'am Judy, ito na itong papel na nandito sa akin ngayon, prinoseso niya na kaagad ura mismo. Yes po, Sir Josh. Ay, napakagaling. Opo. Yes, pwede na po siya, sir, doon pumunta and magpa-schedule ng kanyang CT scan. Mabuhay kayo, Ma'am Judy. Talagang napakabilis ng inyong pag-aksyon. Napakasipag ninyo. Mabuhay kayo dyan sa Ako Bicol. Salamat po. Mabuhay po kayo. Bago kita bitiwan, Ma'am Judy, Nanay Emily, anong masasabi mo? At sureball na daw. Ito na nga, Ito na yung gagamitin mo. Pag papunta na kayo agad ng Tanchuling, makapagpa-CT scan at kung may gamot, kunin nyo na raw. Ma'am Judy, malaking tulong na po ito sa amin para sa gamot ng father-in-law ko po. Opo. God bless po sa inyo. Sana dumami pang lahi ni Ma'am Judy, Opo. Opo, sir. Maraming salamat, Ma'am Judy. Yes po, Sir Joshua. Maraming salamat din po. Opo. Nanay, siya yung sinasabi ko sa inyo, nanay. Si Jeremy. Naalala nyo bigla si tatay? Okay. So, maliban po dyan sa pang-CT scan, at gamutan, may cash assistance pa po ang palatuntunan ni Congressman Saldico, Ako Bicol Tabang Ora mismo para sa kay tatay. At maliban, anong hanap buhay nyo, nanay? Wala po. So dahil wala kang hanap buhay ngayong araw na ito, naglakad ka pa. May padala pa ang programa ni Congressman Saldico para sa iyo, para naman pag-uwi mo, hindi ka magugutom, nanay. Maraming salamat po. Ano ngayon ang masasabi mo, nanay, sa palatuntunang ito, Ako Bicol Tabang Ora mismo, Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico? Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico at sa lahat po ng staff ng Tabang Ora mismo.
Lalo na po sa inyo po, Sir Joshua. Opo. God bless po sa inyo. Salamat po. Ay, napakagandang pakinggan yung mga ganyan, God bless. Mas maganda yung maraming nananalangin sa iyo kaysa nagmamaldisyon. Okay, so hangad po namin na maging okay pa rin si tatay. Ha? Opo. Napakagaling yung manugang. Sana lahat ng manugang katulad nyo. Inaasikaso ang mga biyanan. Ano? Hindi pinapaproblema yung mga biyanan. Yung iba kasi sinasauli na yung mga anak sa biyanan. Okay. Samantala, eto na, mga kaaksyon. Tatawagan ko na ang maswerteng napili na mabigyan ng 1,000 pesos araw na ito. Siya ay isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Nandiyan na ba? Hello! Magandang hapon po! Hello po. Hello! Po. Bakit napakaina ng boses mo? Magandang hapon po. Sino po ito? Anong pangalan po ninyo? Lorian Mero po. Lorian Mero, taga saan po kayo? Taga Salvacion po. Salvacion ng? Salvacion Pioduran Albay po. Yan. Siguro dapat may Salvacion Pioduran Albay. Kasi pag sinabi mong Salvacion, saan yun? Sa Punerarya? Salvacion Pioduran Albay. Lagi ba kayong nanonood ng programang ito ni Congressman Saldico? Opo. Anong trabaho mo? Ikaw ba'y dalaga pa o may asawa na? May asawa na po. Ilan? Housewife lang po. Ilan? Isa po. Ang anak. Ay, dalawa na po. Yan, ikaw naman. Okay. So, anong trabaho ni Mister? Ano po, construction po. Construction, ikaw? Housewife lang po. Ay, walang lang. Mahirap maging housewife. Kami nga, nangangarap ako maging housewife. Hindi pwede, kaya mahirap yan. Okay. So, saan mo gagamitin yung 1,000 pesos na regalo ni Congressman Saldico? Pang-check up po ni baby tapos pambili po niya ng gamot. Ayan. Pabili ng gamot ni baby? Opo. Bakit? May sipon ba? Opo, nilalagnat po siya. Dadagdagan nyo pa ba itong dalawang anak ninyo? Ay, mahirap po ang buhay, di pa po masabi. Kunwari ka pa. Mamaya naman yan, padagdagan naman maging 3. Okay. Ano ang nais mong sabihin sa palatuntunang ito at kay Congressman Saldico sapagkat kayo ay nakatanggap ng Merry Christmas? Maraming salamat po kay Contact ko sa mga yan po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. God bless. Sana po marami po kayong matulungan. God bless din. Congratulations. Huwag mong ibababa ang telepono at nang makausap mo yung staff namin kung paano makakarating na sa iyo kaagad ang 1,000 pesos. Ano? Opo. Okay. Luzon, Visayas at Mindanao. Tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman ano pang inyong inihintay, abangan nyo na! At baka kayo ng aming susunod na matawagan bukas at mabibigyan ng 1,000 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Sa mga may problemang legal at medikal naman na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magtungo sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte. Diyan po yan sa Capitol Building sa Barangay 3, Dait, Camarines Norte. Sa mga taga Camarines Sur naman, pwede rin kayong dumulog sa Sunto, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media accounts sa Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. 18 days na lang, mga kaibigan. Pasko na, mga ninang. Mga kaaksyon, ngayong linggo, nasa SM Legazpi City ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Para magbigay ng serbisyong legal at medikal. Wow! Bukod dyan ay mamimigay rin kami ng kasiyahan at papremyo. Magtungo lamang sa third floor sa SM Legazpi City mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Magkita-kita po tayo doon, mga kaaksyon. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po ang inyong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Siram.
Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Urabismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi.